Bago pa lang sa trabaho ang safety officer na si Fernando. Pero madali niyang nakapalagayan ng loob ang mga kapwa manggagawa. Sa arawang pagbabanat ng buto, hindi lang siya ang may iniindang problema. Halos 1,000 pala sa mga kapwa niya manggagawa, 1 buwan nang naantala ang sahod at ang iba, hindi pa buo ang nakukuhang pera. Dahil naiipit sila sa sitwasyon, minabuti na nilang magmarcha at humingi ng tulong sa gobyerno. Dito. Hindi ako namumuno, ang namuno dyan yung damdamin nila. Kasi ang hirap yung magtatrabaho ka, dadami na yung utang mo kahit kayo nung kausap mo. Tapos in the end, pagpasok nila dyan, wala pa rin sila sweldo. So hindi natin masisisi yung mga tao na lumapit na kay Governor. Bigay ng buo yung sahod namin para makapagbayad ang mga tauhan ko sa tindahan. Tsaka may panggastos sila, mga pamilya nila. Tubig, kuryente, sa tindahan, wala na silang pambayad eh. Yung iba nga, nangungupahan pa dito, yung mga dayong mga trabador. Ngayon, pinaalis na sila sa barracks. Hindi na nagbabayad sila. Nagkaisa ang mga manggagawa sa pagpapahayag ng kanilang karapatan dahil halos umabot na sa sukdulan ang perwisyong dulot ng hindi nila pagsahod mula sa proyekto ng MegaWorld at Ascent. Sinadya ng higit 100 construction workers ang Kapitolyo para manghingi ng tulong kay GovDelta na siya namang inaksyonan ng gobernador para sa karapatan at pangangailangan ng mga manggagawa. Handa namang nakinig at tumulong si Governor Dennis Delta Pineda sa mga iniindang problema ng mga trabahador. Mismong si GovDelta na ang nagsabing naiintindihan niya ang kalagayan ng mga manggagawa kaya naghatid din siya ng mga ayuda sa kanila. Samantala kayong nagpunta rito ngayon, may pinabibigay po ako sa inyo, ha? Hawak nyo lang po yung stock nyo. May makukuha ho kayong tigwa 1,000 food packs, ha? Tsaka food packs. Pagdating ng Huwebes, 19 ng Oktubre, muling ipinatawag ng pamahalaang panlalawigan ang mga manggagawa kasama ang mga kumpanyang sangkot sa usapin ng pasahod sa mga apektadong construction worker. Nakilahok din ang kinatawan ng Department of Labor and Employment kasama ang MegaWorld at Ascent sa pagdinig ukol sa mga hinaing ng mga manggagawa. Katulad din po ito ng ginagawa namin sa Department of Labor Office, so SENA, yung single entry approach na kung saan po ay pinapakinggan po muna natin yung mga statements ng both parties at para makuha po natin dun sa amicable settlement. So yun naman yung objective natin. No? Sa naganap na pagpupulong, natalakay ang abot sa higit 12 milyong pisong halaga ng sahod na hindi pa nabibigay ng mga employer sa mga manggagawa. Dahilan nito para imungkahin ni GovDelta ang work stoppage sa mga trabahador ng MegaWorld at Ascent. To protect po yung mga worker na hindi na kayang makapunta sa trabaho because wala nang pamasahe or talagang hirap na rin. So just to protect them till next week, mag-i-issue po ng work stoppage ang MegaWorld. Epektibo ang work stoppage hanggang sa susunod na Biyernes, October 27, para maresolbahan ng mga nadawit na kumpanya ang problema sa pasahod. May mga investor tayo na pumapasok sa probinsya pero dapat ang priority pa rin natin is to protect yung mga worker. Kasi without this worker, walang magandang investment na papasok sa probinsya natin kung pababayaan itong mga worker na to. Ito ang dapat na pinoproteksyonan po natin. Dahil sa kalinga at pagbibigay proteksyon ng gobyerno sa mga manggagawa, lalo silang nabibigyan ng pag-asa at alam nilang may kasangga sila sa pagsusulong ng karapatan ng mga Kapampangan. Hindi lang kami, sa lahat ng empleyado na agrabyado ng mga kumpanya, lalong-lalo na sa mga ibang dayuhan na hindi nagpapasweldo ng tama. Huwag kayong matakot, nandyan yung mga opisyal sa Governor na handang tumulong sa atin. As long na tama yung pinaglalaban natin, huwag tayong matakot mo lumaban. Para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton.